Guys, ngayon ang gagawin namin ay maglilinis ng palay tapos o ang tinatawag namin na pagdudurok dito sa uma or sa bukid namin na maliit lang. Ngayon, umpisa na natin para matapos tayo hanggang tanghali. Actually, di naman siya kailangan talaga gamitan ng itak. Yung kailangan lang yung mga matitigas. Yung gamitan ng itak. Kahit bunutin mo na lang siya gamit yung isang kamay. Tapos pang ano lang. Meron talaga magbukid pag ano pag hindi ka sanay. Kaya kami, pinasanay namin ang sarili namin.